Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon Maaari na po tayong umupo lahat. sa piling mo. Magandang tanghali po sa lahat. Sa puntong ito, tatawagin po natin si Mayor Russell M. Abonado para sa kanyang welcome remarks. Madaming salamat. October 16, October 29, and October 31, and December 15 of 2019, ang banwa samlang nakatilaw sang isa ka trahedya, isa kalinog nga nakatandog sang aton nga kasing-kasing kag naghatag sang kakulba sa mga Mlangenyos. Pero ang mga Mlangenyos waay gid nagakasubo. Mga pinalangga nga mga kasimanwa sa probinsya sang North Cotabato, sa banwa samlang, ang aton karon pinalangga nga presidente nga nagabalikid-gid sa iya nga mga kasimanwa, sa iya nga mga kababayan, naghatagid sang panahon nga magkadto diri sa aton banwa. So sa aton tanan, welcome, welcome sa banwa samlang. Maraming salamat po, Mayor Abonado. Sa puntong ito, pangungunahan ng ating mahal na Pangulo ang pamimigay ng mga tseke para sa dalawa sa mga munisipyo na naapektuhan ng lindol noong mga nakaraang buwan. Inaanyayahan po natin si Secretary Eduardo Año, Secretary Rolando Bautista at Senator Bongo na saksihan ang pamamahagi ng mga tseke. Ang mga tseke ay tatanggapin nina Mayor Russell Abonado ng Mlang, Cotabato. At Vice Mayor Jennifer Anarna Panghilingan ng Arakan, Cotabato. At para naman sa pamimigay ng ating family food packs sa 5 pamilya, pangungunahan itong muli ng ating mahal na Pangulo kasama ni na Secretary Año, Secretary Bautista at Senator Bongo. Ang mga food packs na ito ay tatanggapin nina Miss Madeline Magbanwa, Mr. Zaldi Basagan, Miss Ophelia Akil, Miss Emily Akil,
at Miss Erlene Lanaria. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, Secretary Anyo, Secretary Bautista, at Senator Bongo. Sa puntong ito, malugod po naming inaanyayahan ang kalihim ng Department of Social Welfare and Development, Secretary Rolando Joselito D. Bautista, para ipakilala ang ating panauhing pandangal. Mga kaigsuunan, ang Presidente sa Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Kindly sit down. Sorry, I was not looking at you. Social Welfare and Development Secretary Rolando Joselito Bautista, the other members of the Cabinet, Senator Bongo, National Housing Authority General Manager Marcelino Escalada, North Cotabato Governor Nancy Katamko, hayam na inyong bahiswa, Arakan Municipal Vice Mayor Jennifer Anarna Pangilinan, our brothers and sisters affected by the recent earthquake, other invited guests, mga kababayan. Before I dwell on my prepared speech, ano ba talaga nangyari dito? Malakas yung lindol? Linti nga lindol na. Di kung makita mo, sagpaon mo, istorbo sa kinabuhi naton. The past year has been very challenging for many Filipinos, especially to my fellow Mindanaoans. Natural disasters and other calamities have hit the region, taking many lives, destroying properties, and depriving our people of vital resources. Alam mo, totoo lang, katapos-tapos na yung earthquake dito, pumasok na naman yung yawang Ursula ba yun? Mga walang hiya itong mga natural disasters. Awa ako sa Pilipino. Actually, I have to find time to visit the other areas. Tacloban again, Mindoro, and yung mga islands, even Bacolod, pero hindi masyado. Sa panahon na ito, baski wala ka namang ibigay, basta magpakita ka lang. Kami pumunta dito, may ibigay kami sa inyo. Ang laman yan, pera. Isang karton. Huwag ninyong sayangan. Kaya mabigat. Pera talaga yan.
Siguro, tagwa 100. Last October 29, a 6.6 magnitude earthquake terribly affected Cotabato. Not long after, another tremor occurred in the same area, damaging critical infrastructure and displacement several families. Marami ho kayong dahan ng guba ang ringan. Dahan ng guba ang ringan. Dali ra. Sa Makilala, mga 3,400. Sa Magsaysay, 2,000. Kidapawan, 1,700. Samlang, Tulunan, and others, financial assistance lang katong tag 30,000 and 20,000. But we only have 3 sites for housing. Kaya mo? Kaya, Mayor. How long? 6 months akong gihatag sa target na to, Mayor. By June next year, turnover na ko almost 1.8 billion worth of projects for 3. Okay. So si Senior Escalada is really a government worker. He was with me in 1988, housing sa City Mayor's Office. Ngayon, siya na ang pinaka-top honso. Marunong to. At hindi ito nangungurakot. Talagang tumagal sa gobyerno. Pag sinabi niya yan. At maasahan ninyo na tutuparin niya ang pangako niya na 1,600? 1.8 houses? 1.8 billion worth of housing. 1.8 billion of housing. 7,000 units That would translate to 7,000 units. in June. Dalian mo kay para sunod na earthquake, may matumba na naman. These 2 succeeding earthquakes inevitably led to the landslides and the collapse of major buildings, resulting in more deaths and injuries. I'm really very sorry. Anong tumama rin ito, almost the same sa Davao. Natutulog ako, hindi ako nagpapatawa ha. Natutulog ako, tapos gumagano na yung bahay. Adi, natulog lang ako, sabi ko, wala man to. Maya, nagtakbuhan na itong mga PSG. Tapos, yung aking nurse, nga taga-tulungan ng Ilonggan ngayon ka man. Sigaw siya sa danan. Sir! Sabi ko, tindig na sir, tindig na. Hawakan niya kamay ko. Sabi ko, Amy, huwag mo akong pakialaman. Ikaw lang ang magbaba doon. Sabi niya, sir, hindi talaga malakas na. Malakas naman tayo, gumagano na. Hinawakan na niya yung dito ko sa likod, nakahiga ako, kakargahin na ako. Sabi ko, ay may sipain kita dyan ngayon. Sinabi ko sa iyo, huwag mo akong pakialaman. Kaya hindi ako natatakot sa letse na linog na ito. Wala ito, sabi ko. Ilang linog na sa buhay ko. What ito? Davao, since we migrated there many years ago. I have experience yung mga gano'n. Wala man. Sabi, tinutulugan ko lang yan. Hindi ako lumalabas. Kaya sabi ko, pag malas, pag bumagsak talaga yung bahay, di wag na ninyo akong kunin. Gawin na ninyo simento, tapos yun na ang libing ko. However, despite such circumstances, we must carry on. In solidarity, I join the survivors of the earthquakes in Mindanao who are with us today. I wish to acknowledge the local government of Cotabato
and the national government agencies for assisting earthquake victims and their families during their time of need. To date, monetary assistance and other materials such as shelter, repair kits, medicines, generators, water containers, hygiene packs, food packs, and tents have been provided for the victims and their families. I assure you that the government will continue to help all of you until you are able to get back on your feet and start anew with renewed hope and greater capacity to lead dignified lives. Alam mo, sa sitwasyong ito, lalo na sa tinamaan, it's really scary. And sometimes, there's just a little depression. Kaya mag-depress ka talaga kasi kung nawalaan ka ng bahay, at lalo na kung nawalaan ka ng anak, nawalaan ka ng tatay, nanay. So, I condole with you in I share your grief. Sa totoo lang. Kaya ako nandito, pinilit ko, and I must apologize. I am very sorry that I could not be here immediately. Marami hong problema sa Maynila. Kasi busy ako, nagmumura doon sa mga water concessionaires na si Ayala, pati si Pangilinan. Ngayon, itong mga oposisyon, itong mga, baski noon pa, either the opposition or the ruling party now, it has always been the same. Where's the big fish? Saan yung pinakamalaking corruption? But when I was campaigning, I remember I went here, sinabi ko sa kamay ko, ilan lang ang programa ko. One is droga, then sabi ko, yung corruption sa gobyerno. Then sabi ko, ano yung streamline ko ang gobyerno para anuhin ko, ibahin ko ang takbo. Pero ganun pa man, bawlinte ng mga pulis ne. Pagka pumasok kayo sa droga, there is no other way to deal with you except to kill you. I've been telling you, do not destroy my country. And if you destroy the youth of this land, you will have effectively destroyed the nation. Pag ganon ang sige ninyo gawa, patayan talaga yan. Yung human rights na yan, ang ginagawa puro human wrong, hindi human rights. Iba yung trabaho nila, tigabilang ng patay para sa punerarya. Ang akin, it's the social problem that is the result of the use of drug. Maraming Pilipino, maraming buhay nasasira. Ikaw, may bahay ka, may adik ka lang sa bahay mo, may problema ka na. And even, let me say, the family becomes dysfunctional. Ang ngawat, si bubuhaton, kawatan, mangawat sa ubang balay, mamaligya, hantod, mo nang iyang kinabuhi. Ato musod sa droga, mag-dealer, mo big time na, sayo na ibaligya, amo na na. Ang style magod sa droga is, pag kanina igo,
Mangita na siya glain para to support his bisyo. Kani mo iyang i-recruit. Kani mangita na po ni kinsay mo sustainer sa iyang bisyo. Kani na po iyang hilaon. And so on and so forth. So that the community in the end, ang mga bata maigo. Masakit sa akin yan. And the next generation is just in the corner. Matanda na tayo. Kaya tayo dito siguro, pagbalik ko, kalahati, wala na kayo. Hypertension, diabetes, wala na. Ilang ano na lang. Magtanong ako, 74. So, are you in the pink of health? Must be crazy. Do not ask me that question. At 74, marami na akong umiinom. Pati Viagra. Wala naman. Itong Viagra, sabihin niyo, sakit ng ulo. Yung pag-dilate ng blood vessels, pati yung tiyan. Kung may ulcer ka, balintong-balintong ang kasakit. Yan ano? Marami kayo dyan. Malaman mo yung medyo nagkuha ng Viagra kasi medyo putla na. Actually, ako ba? Sabi ko sa Diyos na pagkatapos ko ng presidente, 74 ako ngayon So around 77, sabi ko sa kanya, wag mo na akong patagalin. Bigyan mo lang ako ng aneurysm, o kung may cancer ako, sabihin ko sa asawa ko, pag umabot ako ng 3rd stage, no more. Bakit ko pahabain ang buhay ko na hirap? Bakit ko pahabain ang buhay ko na magsakit? Cancer, masakit yan. Basta hawakan lang mo ng kamay ng gano'n. So, wala ng quality of life. I remember kind of a melodramatic. I do not want to relate it. Ayaw kong sabihin ninyo na a dashing hero of the people. Pero kagabi, nandoon ako sa cancer patients ng mga bata. May isang araw, pumunta ako. Ako ang gumagasto dyan pati yung putol ng paa. Ako ang nagbibili ng titanium para sa kanila. Hindi yung plaster cast. Just like the soldiers. Ang mga soldiers ko, maputulan ng paa. May replacement titanium. Tatakbo na naman ulit yan. Kagaya ng Blade Runner. So, one day, one Sunday, pagdaan ko, hinawakan niya ang paa ko. Sabi niya, Mayor, ano anak? Tinignan ko sila, pero I console them. Pero hindi talaga siya nagbitaw. Sabi niya na, putulin naman ang paa ko bukas. Bigyan mo ako ng paa. Tinamaan ako. Pumasok muna ako sa washroom, toilet. Umiyak ako. Paawa ako sa bata. Kaya ako, sige, akong bahala. Pag wala akong paa maibigay sa iyo, itong akin ang ibigay ko. So, yun.
Tapos sabi ko, Bong, kaawa naman ito, alagaan natin. Doon lahat hiningi niya, computer. He was the favored one kasi naawa nga ako. Yung kasama niyan, dalawa, ganon rin. Pero medyo gumanda ang buhay, nag-improve ko. Kalimutan ko ng pangalan. Yung tinitignan ko, tinutulungan ko, bigla rin na ayos, lumaki. Kadinting ay lunggong, gwapo Oh, malaki na. So sabi ko, maligaya masyado ako. Tsaka itong mga tatlo na ito, mga teenager. Tapos sabi ko minsan, halata ako kasi mga teenager na. Tapos ang kasama kong nationwide ba to? Ang kasama kong babae si Girlie. Ang mabuang, nagkain kami ng hamburger, sige tingin doon sa kami skirt sabi ko, girl, buksan mo ng konti. Ano mo lang. Sabi ni Gino, ay, kabat. Hindi, sige lang. Maawa ka niya. Pakita. Ipakita mo lang. Alam ko, teenager na gumaling na. Matagang proseso yon. Tapos sabi ko pa sa kanya na pag nagaling ka, ihatid kita samlang naka-helicopter. Nung hinatid ko siya dito, naglanding ako sa harap ng bahay niya. Katabi yun ng... Tapos sabi niya, kailan ko man ng gusto ko motor. Kung matulo ka naman paano yan? May motor lang na accelerator lang, pati brake dito. Binilihan ko pa. Para talaga ayos. Malaki na Kaya nung nagbisita siya, sige tingin doon sa girlfriend ko. Sabi ko kay Bong, tanungin mo nga yung mga yan kung nakatikim ba sila ng babae. Sabi ng tatlo, hindi pa. Sabi ko, Bong, mamamatay lang naman ito. Bigyan mo, paligayahan mo. Hindi alam ng doktor si Domingo. Binala ni Bong. Dala niya doon sa yung after dark, nastambayan ko. Maya-maya, kontak-kontak na siya. Ready na. Sige. Dala sila. Kinabukasan, nagtawa kay Bong. Bong, pwede ulit? Naggalit. Nakapunti na. Yung isang naputulan, nagbisita ako kagabi. It's about 4 years ago. Yung dalawang naputulan, pinaaral ko, nakabuntis na daw ang gago. Kaya huwag akong kumpiyansa, basta isang paa lang. Unless nadala yung oten pag putol. Totoo. Hindi ako nagbigo. Nanganak na. At saka yung taga rito, matanong ninyo, I forgot the place. But sabi ko sa pilo, landing mo yung chopper dyan sa baba. Yun. Naawa ako. Pag namatay rin, pag namatay, hindi naman punta dito. Simula noon, hindi na rin ako pumunta ng yung mag-ano ng tao. Masama ang tama. I was grieving kasi si Girlie yung ewan ko, nakita ninyo yung sa TV Patrol na hapon,
yung announcer, yung mga inuutosan ko, samahan sila. Alam mo, nagtawag si Girlie, sabi niya, sa brisa ha, puro walang paa yan. Sabi niya, gusto ba nila sapatos? Wala man paa. Sabi niya, yung babae gusto talaga sapatos. Isa lang ang paa niya. Sabi ko, bilihan mo lang. Yan mo lang. Matay rin yung babae, pati yung taga rito. 4 yun sila na, yung dalawa, may remission, nag-aral, ayun, trabaho na, pabuntis na nga. Magandang ano rin. At least naputulang ka ng paa. May kaligayahan ka pang naiwan. I assure you that the government will continue to help all of you until you're able to get back to your feet and start anew with renewed hope and greater capacity to lead dignified lives. I've said that. I hope that the assistance that we will give you today will make you feel the warmth and joy of the Christmas season despite your current situation. Be assured that this administration will stay true to its promise of embodying tapang at malasakit for all, especially those who are most in need. In solidarity, let me face the coming year ahead with a strong sense of hope and optimism. Padayon ta sa aton trabaho. And what else do I have to say? I will just get the anong sa bahay. I will comply with my promise. Give me about ito siya. He has constructed housing for the soldiers, housing for the pero yung sa mga sundalo, maganda talaga yung bahay. Yung sa mga NPA, maliit lang. Maliit lang masyado. Kalaban. Siyempre, yan ang inyo. Na maliit yung kwarto, ang bedroom, kukunti lang tao makakasya. Pero kung 5 kayo sa matulog, magtindig yan mga buang na yan. Hindi yan nakahiga. Mirisi kayo. Hindi ibig sabihin maliit lang yung kanila. But it's still a house. But for every communist that will surrender, bigyan ko ng hanap buhay, bigyan ko ng bahay. So that kung marami mag-surrender dito, just tell me, itong housing, kung sipilan niya sila, dagdagan ko kung mag-surrender sila. Wala na kasing ano yan. They are just plain bandits. Wala nang ideolohiya. They collect from itong mga farm enterprises, sunugin yung mga truck. It does not really make any sense. Walang Pilipino na, unless yung nabubula nila. We're trying to have a talk. Pero ang gusto ko, sabi ko kay Season, you come home and we will talk alone. Kaming dalawa lang. Ayaw ko ng panel. So kaming dalawa lang, sabi nila medyo bungol-bungol na daw. Mas maganda yan. Kaya ano sabihin ko, pumayag siya. Diba? Gusto mo yan, ha? Pumayag siya. Diba? Bungol. Diba? Sabi mo, pakasal ka na lang, tapos bigyan ka ng bahay. Sabi niya, yan daw ang gusto niya. Tanungin ko siya dito, ano ba talaga gusto mong putang? What do you want? You want to destroy a country? Can you really think you can destroy the Philippines? Except your mga bandits kayo? Wala ma.
Tsaka marami nagsusurrender. Marami talaga ang bumababa. So I hope that the coming next year, magsama na lang tayo. May pera ang gobyerno. Pagdating ninyo dito sa baba, paggawaan ko kayo ng mga kondo, tapos mag-aral kayo sa TESDA. Wala dito si ano. Libre ang TESDA, mag-aral kayo. And after that, ako ang magbayad. Bayaran kita ng habang nag-aaral ka. Pagkatapos, namin sa trabaho. Alam mo kung bakit? Alam niyo yan, dito sa Pilipinas, karaming trabaho pero walang trabahador. Kasi lahat ng mga master electrician, master planner, master builder, nandoon na sa Middle East. Kaya ang mga malalaking korporasyon pumunta sa Middle East, kinuha yung mga pinakamahusay at dinala ulit dito with a bigger salary para lang matapos yung mga hotel. Hanggang ngayon, yun ang problema ng construction company. Master plumber, yung tigagawa sa kubita, pagkuha ka lang kasi dyan, master plumber, hindi ka magkuha dyan, naglalakad na, to, de, are kang are, de, gabuhat ka ng kasilyas, sundin mo lang yung lagay mo, simento. Pagkatapos yan, pag plus mo, hindi pa baba, pataas ang kaya kailangan ko yan. Kailangan ko kayong mga NPA. Hindi sa patayan. Wala akong makuha kung patayin kita. Mas may silbi kayo sa bayan kung magtulungan tayo. At yun namang lupa na madali lang man. I have to date distributed 180,000 hectares of land. Hindi ako matalo sa, alam ko yun ng ng NPA, land reform. So you make them irrelevant, mabigyan mo ng yung Boracay, kamahal dyan. May mga lupa sa likod dyan. Sabi nila, si Duterte, pinaganda niya, ibigay niya sa mga, hanggang yung pinutol ko ang sugal. At ang likod ng Boracay, ginawa kong land reform. Binigay ko sa mga native doon. Yun. Kaya kayo dito, maghanap tayo. If there's still available government lands, ibigay ko yan. Wala namang, I mean, I see no good reason why paanuhin mo lang ng kugo niya maglupa ng gobyerno, ibigay mo na lang. Mga forestal area na wala naman talaga, pinuputol naman, di ibigay na. Yan ang ko sa kanila. Hindi mo sabihin mo matalo ninyo ang gobyerno, Sos Mariusep. Mamatay ka na lang, still a dream. You started it 53 years ago. Until now, you are still the bandidos around hingi dito, kung hindi patayin nyo pagkaulang kwenta na buhay. It ain't that way in life. So hindi na magtagal, may pupunta pa ako doon sa tinamaan rin ng ibang lugar, Padada, Malalag, marami rin ang infrastruktura. So dito, kunti lang man, alagaan lang ninyo yung pera, bantayan ninyo, malaki yan.
Isang kartong pera yan. Hindi na mamimigay ang gobyerno. Ngayon lang, dito sa Blang. Maraming salamat sa inyong pagkinig sa akin at maraming salamat. Alam ko nanalo ako dito. Ako wala akong ambisyon na 2 years I'll be out. So itong 2 years na ito, gamitin ko ito talaga para sa tao. Yung nagtatanong kayo, saan yung big fish? Saan yung mga korupsyon? Saan yung malalaki? O i-deliver ko na sa inyo ngayon. Si Ayala pati si Pangilinan. Pag nagkamali yung gagong yan, ipakukulong ko talaga sila. Kita mo, baski anong insulto ko, hindi na sumasagot. Sigurado, swak sila. Syndicated staff. Alam mo ginawa ng mga ulol? Water distributor lang itong mga buang na ito. Pero as it turned out, sila na yung pinakamayaman at akala mo sila yung may-ari ng tubig. Kaya doon sa kontrata, sila lang ang pwedeng mag-increase, hindi ang gobyerno. We surrendered sovereignty on that. Because sa kontrata binigyan niya, ang tubig is just a commodity. It is not a part of the natural resource of the country, which is really a crooked way of interpreting a constitution. Nandoon yan. Tapos kanilang corporate tax, instead of giving it to government, ipasa nila sa consumers. Tapos, since 1997, may kolekta sila sa billing, kayong taga Maynila. Environment enhancement. Kuno. Ano yan? Water treatment facility na ilagay nila dyan sa tabi ng Harrison, dyan banda. Hanggang ngayon wala. Sige sila kolekta. Trilyon na yun, 1997 until now. Walang water treatment. Ngayon, pag malugi sila na sa kontrata, bayaran natin sila, lalo na kung ma-delay ang increase na gusto nila. Eleksyon dumaan, dalawa. Siyempre, yung mga presidente, sinasabi yung regulator, wag muna kayo magalit yung tao. In the meantime, sabi nila, napigilan, they incurred losses. And we have to pay. Sabi nila, pag nalugi sila, na hindi daw nila kasalanan. Yung una nilang lugi na bayaran, 3 billion. Sa panahon ko, pagtingin ko, 7 billion. Sabi ko, tell them, this is a fucking contract. I will not pay. On the other hand, habulin ko sila. Abogado ako, isang tingin ko lang, sabi ko, mali ito. And if you lawyers, pag may kopya kayo, if you put it side by side with the anti-graft and corrupt practices, Republic Act 3019, tignan mo doon, lahat ng sinasabi ng anti-graft pinagbabawal nandoon sa kontrata. Ganon ang ito, last chat ko ito sa buhay ko. Hindi ko talaga ito pakulaan. Maraming, kanina, sige na sila, kasama ko sa cabinet. Sabi nila, mag-ano daw, negotiate. Sabi ko, there is nothing to negotiate. A contract that is
null and void from the very beginning. Because in that contract, the Philippines agreed to waive sovereignty. You cannot do it. At saka yung income corporate tax, ipasa nila doon sa mga consumer. That's a rip-off. Tapos yung collection nila sa water treatment 1997 hanggang ngayon, walang water treatment. Sige, bayad ang Pilipino. Ang western side pati eastern side. I think the eastern side is with Pangilinan. Western side of Manila is Ayala. Yon ang nangyari sa atin. Talagang tinago nilang yung contract na yan. Alam mo kung ano ang dahilan? Bakit ko naamoy? Nandito ako sa Davao, sabi nila walang tubig. Pinahirapan nila ng tao 5 araw walang tubig. Tapos nagtawag ako. Tawag ako sa isang tao, sabi niya may tubig. Tinawag kong military, si intelligence, sabi ko, puntahan ninyo. Tingnan nyo kung may tubig o wala. At report, sir, may tubig. Sabi ko, lilipad ako bukas dyan sa Maynila. Pag wala pa tubig na tumulo dyan sa faucet na yan, pagsasampalin ko kayo lahat sa harap ng tao. Pagdating ko sa Maynila, may tubig na. Kaya sabi ko, kalukuhan ito. Pinaglarawan tayo ng mga mayaman. Sabi ko nga noon sa inyo, dito, sabi ko, naglaro lang ako ng kamay ko, corruption. Itong corruption, sabi ko, pinakamalaki ito sa itaas. Kaya mga customs dyan, maliit yan. Dito sa taas, walang bayad ng mga taxes. Gaya ng donut. May-ari ng inquirer, ginagamit nila para panlaban, ipiting ka. Ito ngayon, mga putang ina kayo, inquirer, lahat, wala kayong imik kasi kayo ang mouthpiece ng mga oligarch sa Pilipinas. Kayong mga putang ina, dan si inquirer, binabayaran kayo. You are no better than a prostitute. You sell your talent to the rich against the poor. Yan. Kaya noon pag galit ako sa mga mayaman, mga tarantado ang putang ina na. Sige lang. Pagdating natin sa hintayin ko kayo sa Maynila. Sabay-sabay tayo sugurin natin yan sila. Kaya ninyo? Ano, pagka ang Pilipino, sabi ko nga noon, sinabi ko sa mga sundalo, lalo na pulis, sabi ko, Adre, kung maliit na bagay lang, pwede tayong mag-ayusan. Diba yung mga NPA? But if it comes to an issue between you and my country, pasensya na lang. This issue of the Ayalas and Pangilinan, all billionaires, is an issue of corruption. At niloko ninyo yung tao. At yung kontrata ng putang inang yan, walang nakakita. It was negotiated during the time of Marcos, continued to the time of Arroyo. In-extend niya. Tapos sa akin i-extend. Sabi ko hindi. Sabi nila na you threaten us na putulin yung tubig. Do not do that. Why?
I will arrest all of you for syndicated estafa or plunder. Arestuhin ko talaga kayo. Maniwala kayo, gusto kong bilyonaryo makita sa kulungan. Putang ina niyo mo kung bullshitin. At yung tubig na yan ninyo, I will order the military to take over. Hintuan ninyo yan, I will expropriate it. Maghintay kayo kung may pera ako pambayad. Kung wala, pasensya kayo. Yan, yung ganun ka, Kinatakot kasi ninyo yung walang presidente gumalaw niyan. Takot. Takot sa pera, takot sa ABS. Itong ABS, mag-expire ang contract ninyo, mag-renew kayo, aywan ko lang kung ang mamayari sa inyo. Ako pa sa iyo, pagbili na ninyo yan. Kasi ang Pilipino, ngayon lang makaganti sa inyong kalokohan. And I will make sure that you will remember this episode of our times forever. Maraming salamat po. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. May we request the President to grant a photo opportunity for our 5 batches. For batch 1, please come up the stage. The officials of the local government unit of Mlang, headed by the municipal mayor and vice mayor, and of course, the Sangguniang Bayan members. Batch 2, please prepare. The officials and representatives of DSWD, DHA, MGB, DILG, Department of Education, OCD, and DPWH. Thank you, Batch 1. Batch 2, please come up the stage. Batch 3, please prepare. Mayors and vice mayors of other municipalities and department heads of the province of North Cotabato. Thank you, Batch 2. Batch 3, please come up the stage. Batch 4, please prepare. Principal, assistant principals, and department heads of Mlang National High School. Thank you, Batch 3. Batch 4, please come up the stage. For the Batch 5, may we request everyone later to stand for the groupie.
Thank you, Batch 4. May we request everyone to stand for the groupie. Again, we request everyone to please stand for the groupie. Thank you, everyone. Maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat, mahal na Pangulo, sa inyong presensya at pagbisita dito sa Bayan ng Mlang. Palakpakan po natin ang ating Pangulo. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte. Mabuhay po kayo, President.